Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Morning po. Natapos na po ang January. Nasa January 27 na tayo. Bilis ng panahon, ano? So, February na naman sa susunod na linggo. Tapos sa susunod na mga araw, Pasko na naman. Habang tumatagal, pabilis ng mga taon. Ano? Pero ang pag-aaralan po natin ngayon, patungkol sa tarrying. So mamaya, i-discuss natin, hihimay-himayin natin lahat patungkol sa tarrying. Ano? Sige, bago po lahat, tayo po lahat ay manalangin. Panginoon, salamat po sa umagang ito na ako mga bawat isa dito para manambahan at makinig na ngayong salita. Ang dalangin namin, Panginoon, ginagawa ko yung puso ng bawat isa. Lord, kung man po ay may nagawang kasalanan, Panginoon, patawarin mo kami. Ito man po yung mga sinasadya o hindi sinasadya, Panginoon. Gawin po na ang bawat isa ay maging karapat-dapat sa aming pagsamba sa inyo. At Lord, dalangin namin ang Holy Spirit ay kumilos sa kalagitnaan. Welcome ka po na Panginoon. At Lord, ikaw ay magdala at malugod, Panginoon, sa gawain. Salamat, Lord, sa mga Jesus. Amen. Sabihin mo sa katabi mo, handa ka na bang makinig? Ang topic po natin ay patungkol sa tarrying. So, iiwas muna tayo sa sermon, ano? Kasi karamihan ayaw ng sermon o pinagsasabihan. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay pananaw. Yan. Sabihin nyo nga po, pananaw. Yan. Sa English ay perspective. Yan. Simulan po natin sa business. Yan. Sa business daw po, sige nga, next slide. Yan. Meron tinatawag na word na fiscal year or yung word na fiscal. Pag sinabi natin sa business na fiscal, sa accounting, ano sabi ng mga accountant? A period of 12 months. Sabihin, kunyari, nagsimula ng January, tatakbo ng 12 months yun, ang tapos ng fiscal year is December. Okay? So yun yung tinatawag na fiscal year. Sa school, usually, iba ang fiscal year nila. Kasi kung kailan nag-start yung school year, doon nag-start yung fiscal year nila. Katulad ngayon, minum na dati June. Ngayon, August na. Natatapos yung fiscal year nila, iikot ng 12 months yun, babalik sa July. So yun yung fiscal year na tinatawag. Kasi nag-start sila ng August, natatapos sila ng July. So that's the idea of fiscal year. Sa church, usually, nag-start ang fiscal year every kailan? Tuwing January. Yan. Kaya usually, November, nag-a-announce na sa mga leaders ng church, mag-start na kayong gumawa ng annual planning. Tapos, i-meeting natin, i-convene sa council. Tapos, pag-uusapan. Tapos, pagdating ng January, i-apply na natin, i-execute. Sa government, ganoon din. Usually, evaluation, presentation ng mga annual na mga accomplishment, tapos magle-lay down ng mga bagong plans for the year. Ganyan yung usual na cycle. Ano? So sa businesses, usually yun nga, January ang start. And sa atin sa church, usually, mula November pa lang, karamihan sa mga leaders, nagsisik sila ng plan ng Panginoon kung ano ang gusto ng Lord na mangyari sa susunod na mga buwan sa loob ng isang taon. Kunyari, for the whole 2019. Yan. Sa bawat isa sa atin, may ganun din. Pero karamihan, yung iba, strike anywhere, walang plano. Basta kung ano na lang yung mangyari, go with the flow lang. Kapag pinalad, ayos. Kapag hindi, agos lang. Dire-diretso lang ang agos. Pero meron po ba sa atin, bawat isa, na nagplano, uy, itong 2019, ito yung gusto ko. Yan. So, pag-uusapan po natin ay patungkol sa tarrying. Sige nga, next slide. Aralin po natin yung, actually, yung binasa natin kanina is, salmo yun, so awit, Hindi ko din alam kung paano yung tono ni David nung ito ay kinakanta niya sa Panginoon,
Si David po ang sumulat nito, ang title ng context na is, The Lord is my light and my salvation. Mamaya, i-expound natin kung anong ibig sabihin nito mga verses na to. Sige, verse 1. Next slide, please. Yan, sabi dito, The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? Yan. Ang focus natin ngayon is makita natin kung ano ang sinasabi ng author. Kung saan papunta yung kinakanta niya at sinasabi niya sa Panginoon. Ito yung panalangin niya. Sabi niya, ang Panginoon ko ay ang aking ilaw at ang aking salvation. Sino ang aking katatakutan? Sabi niya, The Lord is the stronghold of my life. Sa Kanya ako nakakapit sa iyo sa libet ko. Whom shall I be afraid? Kanino ako matatakot? Next. When evildoers assail to me to eat up my flesh, kapag daw papunta na sa akin, palapit na ang kalaban, sabi, my adversaries and my foes, mga kalaban, sila yung mga nag-i-stumble, sila yung natatalo. No? Next slide. Though an army encamp against me, naghahanda sila against sa akin, sabihin, gusto nila akong talunin, sabi ni David, my heart shall not fear, hindi ako natatakot. Though war arise against me, yet I will be confident. Kahit na nakaambaan ng gera, ako'y nananatiling confident. No? So next, verse 4, One thing have I asked, ito maganda pang verse na to eh. Sabi niya, ito lang naman yung hinihiling ko, Panginoon, sabi niya, that I will seek after, sabi niya, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life. Na magde-dwell ako. Ano yung sabihin ng dwell? Magde-wait. Na makikisama ako all the days of my life. Ibig sabihin, hindi lang linggo-linggo. Araw-araw. Na sinisik niya, na makasama niya at ma-encounter niya yung presence ni Lord every day. Sabi doon that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze upon the beauty of the Lord and to inquire in His temple. Kaya nga nung time ni David, ang goal niya, maitayo yung templo. No? Mamaya, i-discuss pa natin yung verse 5. Sabi dito, For He will hide me in His shelter in the day of trouble. He will conceal me under the cover of His tent. He will lift me high upon the rock. Next. And now my head shall be lifted up above my enemies all around me, and I will offer in His tent sacrifices, His shouts of joy. With shouts of joy, I will sing and make melody to the Lord. So nakikita niyo yung concept, andun yung problema, andun yung kaaway, pero magiging confident ako. Tapos sabi dito, nasa harap ng mga kaaway ko, yan, mag-o-offer ako ng sacrifice. Sabihin, magpapatuloy siya sa Panginoon, sa kabila ng mga problema maharapin, at ano yun, sabi doon, sacrifices with shout of joy, I will sing and make melody to the Lord. Next slide. Sabi, Hear, O Lord, when I cry aloud. Nakita niyo yung attitude ni David. Nagpapapansin sa Panginoon. Ayaw niya na hindi siya mapapansin. Kaya nga si David, dinawag siya. Ano sabi niya? Tawag sa kanya? Man after God's own heart. Kasi nga, alam ni David kung ano yung timok ng puso ng Panginoon. Kung ano yung gusto niya. Yung tipong, ano tawag dito? Alam niya kapag gusto ng Lord na kumanta siya. Mamaya, discuss natin yung life ni David. Next slide. You have said, Seek my face. My heart says to you, Your face, Lord, do I seek. Next slide. Sabi, Hide not your face from me. Turn not your servant away in anger. O you who have been my help, cast me not off. Forsake me not, O God of my salvation. Next slide. For my father and my mother have forsaken me, but the Lord will take me in. So, lagi niya i-stress na Lord, ikaw lang yung sa akin, nag-keep sa kabila ng iniwan ako ng aking mga magulang. Next slide. Verse 11. Teach me your ways, O Lord, and lead me on a level path because of my enemies. Next slide. Give me not up to the will of my adversaries. Kita niyo ganito.
sa art of war, parang dadaling ka ng art ng gera. Sa kunyari, andyan yung kalaban. Usually, ang goal ng kalaban, sumugod ka din. Pero ang sinasabi ni David, Lord, bigyan mo ako ng mindset na hindi yung will ng kaaway ko yung masusunod. Or false witnesses have risen against me, and my breath of they breathe out violence. So, ibang mindset yung gusto ni David na makuha sa Panginoon. 30, last 2 verses. I believe that I shall look upon the goodness of the Lord in the land of the living. And last verse, ito yung magandang verse 4 sa 14. Wait for the Lord, be strong, and let your heart take courage. Wait for the Lord. Ano yung message? Wait for the Lord. Sige, saan mo na. Yung word na tarry po, pag sinabi natin tarrying, nung college ako, may isang month, tuwing January, dun sa church dun sa Manila, na ina-attendan ko, meron silang tinatawag na tarrying night. Tarrying night. Ito yung time, kapag sinabing tarrying night, ito yung, parang hindi siya prayer meeting eh. Para siyang midweek service, pero ito, sunod-sunod na araw. Like, they do it, yung iba, for 15 days, na dire-diretso. Kasama yung Sunday, pero sa gabi nila ginagawa, tarrying night. Usually, ang ini-invite dito yung mga leaders, yung mga key persons, yung mga nagwe-wait at gusto ng vision from the Lord. Yung nagwe-wait ng direction. Yung tipong, Lord, ano po bang plano mo sa akin sa taon na ito? They go there, tapos merong maikli na ceremony na service, mag-vision cast yung pastor, yung head pastor, and after nun, yun na yung tarrying. Doon yung time na magpe-prayer time lang, mananahimik, magsisik, no? Karamihan kasi sa prayer time natin, tayo yung laging nagsasalita. Pero pagdating sa tarrying, ang usapan dito, ikaw yung mananahimik at maghihintay ka ng message from the Lord. Yun yung pinaka-idea ng tarrying. No? Sabi doon, ang tarrying, ibig sabihin nun, next slide. Yan, pag sinabi natin tarry, it is to dwell. Ano pa yun? Ibig sabihin, to stay longer than intended. Yan. Meron sa atin, kapag mag-church, 2 hours lang, dapat alas 11, tapos na yan ha. Pag alas 11, pagtapos ng message, kahit na hindi pa tapos ang offering, tatayo na ako, tapos uwi na ako. Yan. Pag sinabing tarrying, ibig sabihin nun, you stay longer than intended. Yun yung literal na meaning niya. Delay leaving a place, or waiting. Nag-i-stay ka doon kasi nag-iintay ka. No? Kaya sabi doon sa verse 14, wait for the Lord. Nag-iintay ka ng direction, nag-iintay ka ng time kung ano yung sasabihin ng Panginoon sa'yo. Sabi doon, sige, next slide. Yan. Meron tayong business mindset ulit. Kanina, yung fiscal year, ngayon naman, yung word na ownership. Sabihin nyo nga po, ownership. Pag sinabi natin ownership, ibig sabihin nun, for example, simulan muna natin example, malasakit. Alam niyo, sabi ko, Lord, isama natin yung ownership sa message. Kasi nung last time, nagkabit tayo ng lock dito sa likod. Nilagyan natin ng lock. Tapos, kinasumunod na linggo, yung isang lock sa ibabaw, baklas na, tanggal. Hindi ko alam kung paano nasira, ibakal yun. No? Nung sumunod na linggo ulit, pati ilalim sira. Ngayon, bangal na, pati yung hamba ng pintura. Hindi ko alam kung paano pagbubukas yung ginagawa. Bakit nasisira? Parang gano'n, ano? Pag sinabi natin ownership, meron tayong tinatawag na malasakit. No? Sabi ng isang CEO, nung one time, nag-apply po ako sa Quezon City. Sabi niya gano'n, ang isa sa unang ituturo ko sa inyo, hindi pa naman po ako in-hire. Pero sabi niya, nakita niya po kasi yung resume. Tapos sabi niya gano'n, what I want to understand, as the CEO, gusto ko yung part sa'yo, sabi niya gano'n, na ang pagiging empleyado, kailangan meron ka din idea ng ownership. Dapat meron kang value system ng ownership. Sabihin, may malasakit ka. Mamaya, expound natin yung ownership. Pag sinabi nun, for example, sabi niya gano'n, katulad ako, hindi naman ako may-ari nitong business na to. Pero pag narinig
narinig ko na yung tubig sa banyo, tuloy-tuloy na umaagos, pupunta ako doon para patayin niya. Kasi habang tumatakbo yun, nag-accumulate ng bill. Gagastos yung uban niya, tapos instead na makakatipid, nagkakaroon ng extra expense. Ganun, ano? Ano pa? Kuryente. For example, di naman ginagamit. May malasakit ka na patayin yung ilaw ng mga switch na mga ilaw na hindi naman ginagamit. Ang idea na yun, ang value system na yun, ang tawag doon, ownership. No? For example, pag sinabi natin ownership kasama yung word na pag-ari. Ari. Inaari mo yung isang bagay. For example, nakiram ka ng camera. Kunyari si JP. O JP, kaya mo naman ng camera mo. Tinitingnan ko kung paano niya ginagamit yung camera niya. Katulad ako, kunyari yung camera ko, di ba meron yun parang ina-adjust ko lang ng monitor? Siyempre, maingat mong ginagawa yun kasi may flex po yun. Yung flex na yun, kapag nasira yun, napakamahal na palitan. Kaya, ano tawag yun? Very sensitive yung part na yun. Kailangan, dahan-dahan yung ginagalaw. Aba, may mga ibang gumagamit, minsan sa mall, pag nagde-demo sila, o sir, ganito po yan, ganyan. Sabi ko, hindi mo masisira yun. Iba dati sa cellphone, uso yung flex, yung dalawang part na magkaganon, tapos pagtatawag ka na, i-flex mo ganon, tapos, di ba? Pero ang mahal kapag nasira yun. Ang tawag doon pag-ari. Kung paano mong ginagamit yung isang bagay, kung paano din gamitin yung may-ari. Ganun ang ownership. Ano pa? Kunyari, instrument. Okay lang sa inyo ba na kung kayo ang may-ari nitong drums na ito o ng mga instruments na ito, okay lang sa inyo na naaalikapuan yan, nagagasgasan. Diba, kung ako may-ari niyan, halos hindi yan babagsak o hindi maaalikapuan. Ganun yung idea ng ownership. Ano pa? Isa sa pinakamalaking factor, sabi ko nga, nadaling ko yung charger. Itong charger ko, napansin niyo yung ayos. Diba paikot? Sa dami ng charger natin before, di ba, usually, isa sa pinakamadaling masira sa accessories ng cellphone, yung charger. Yung iba kasi, kapag binalot ang charger, pinipit-pit pa na gano'n, no? Gaganon-ganon, tapos babalik sa'yo, oh, ito na, sabi nga. Tapos usually, dun sa part na pinold siya, yun yung ilan sa magiging cause ng sira, dun mag-start. So, eventually, sabi ko, parang daling masira ng charger. So, dapat pala pabilog siya para yung flow ng wire, hindi siya nasisira. So, ako, pag may dala akong charger, talagang pang-akin lang. Pag sa trabaho, sasabihin ko, may charger ka dala. Wala, sabi ko, ganun na lang. Kasi nga, kaya ba nilang alagaan yung gamit ko katulad nung kung paano ko siya hinahandle? Parang gano'n. Kasi nga, pag binalik, one time kasi, siguro mga 3 times, nagpahirap akong charger. Pagbalik ba naman sa akin, bukol-bukol na ganyan. Tapos ito, nakabaluktot na gano'n. Sabi ko, hindi ko binalik sa akin, hindi ko ganyan sa'yo. So after doon, sabi ko, hindi ko na ipapanahon ng charger ko. That is the idea of ownership. No? Kung paano mo inaalagaan, kung paano mo inaari, no? Yung isang bagay. Ano pa? Sa Muntinlupa, may mga taglines tayo mga narinig before, ano? Tsaka ngayon. Sabi before, ang Muntinlupa ay, nagkakaisa, may disiplina. Hindi yun tagline ng isang mayor. Yun mindset na binibigay para sa mga taga-Muntinlupa. Kasi ang idea nun, magkaroon ng ownership dun sa tagline na yun at isa buhay. Uy, nagkakaisa. Dapat ang mga Muntinlupa nagkakaisa tapos may disiplina. Ngayon, ang tagline natin, yan ang tama, yan ang Muntinlupa. Kasi ang gustong i-mindset nun is yung paggawa ng tama. Kasi yung paggawa ng tama, yan ang Muntinlupa. Parang gano'n, ano? Kaya binigay ko yung parehong para wala tayong bias. Oo. Kasi baka mamaya, electioneering tayo. Binigyan natin yung idea or yung example kasi nga gusto natin makita kung ano yung mindsetting. No? Yun yung ownership na tinatawag. Ano pa? Gusto natin bigyan ng ng impact ko ano yung sabihin ng ownership Yung quality of work. Kapag tayo nagtatrabaho, okay na yan. Sige, matapos lang.
Yan. For example, ikaw yung may-ari ng business. Yan lang din ba yung magiging output mo? O mas gagalingan mo pa? Yung idea at value ng ownership, malaking factor yun. Hindi lang sa pagiging empleyado, kundi sa pagiging Kristiyano din. How do you own your being as a Christian? How do you own yourself as a Christian worker? How do you own yourself as a Christian worker in a secular setting? No? How do you own yourself, yung pagiging Christian mo, sa pagiging estudyante mo? No? Sa Thailand, before na gamit ko na ito, example na to, yung quality of work nila, di ba kamamatay lang po yung hari ng Thailand lately. Ang mindset nila, this is nationwide ha, sa kabuuan ng Thailand. Kapag nagluto sila ng pagkain, ang quality ng luto nila, nasa loob ka man ng mall, nasa restaurant ka, o nasa mangketa ka, ang quality nun, 100%. Kasi ang mindset nila, ang hari ang kakain nito. Kasi ang hari ng Thailand, nagpupunta sa street. Tapos kung saan niya maisipan na kumain, pwede siyang kumain doon. So ang mindset nila, baka dumating ng hari, kailangan ang quality ng luto ko, pareho ng lahat, may standard, masarap. Dapat matutuwa yung hari. Ganon. Kasi may ownership. Meron silang love for their king. Ang tanong, yun, atin bang pamumuhay, meron din love para sa ating king. Kasi yung ginagawa natin, this is a kingdom business. No? Yung business ng king. Ano yung business ng king natin? Magbahagi ng word. Mamaya, meron yata gospel walk. Mag-discipleship, mag-evangelize, mag-pray sa mga may sakit. Yan yung business ng king natin. And how do we work? As a body of Christ, na nag-take part tayo. At meron tayong ownership sa ginagawa natin. Next slide. Tandaan niyo po ito, yung vision at mission ng church natin. Or kung hindi pa po, ayan, let me introduce to you. Ito po yung vision ng Cornerstone Christian Community. Kaya ako ito binabahagi kasi we want us, tayo, na magkaroon ng ownership dito sa vision na ito. Kasi as a church, dapat we own this. Ano sabi dyan? By the grace of our covenant God, we endeavor to establish indigenous, indigenous? Ibig sabihin, nakakatayo mag-isa na community, family, churches in and out of Mega Manila through worship, group discipleship, evangelistic home Bible study, and body life. Sabihin, self group, discipleship group, yan, may God help us. Ito yung vision ng Cornerstone. Ang tanong, lahat tayo dapat nakikibahagi dito. Pero magsisimula yun kapag ito, i-note natin na sa atin din. Ibig sabihin, dahil yan ang vision ng church. Di ba pag sinabing church, body of Christ. Pag sinabing body of Christ, kasama tayo doon. Baka ikaw yung hindilig, o ikaw yung hinlalaki, ikaw yung mata, o ikaw yung tenga. Kailangan kabahagi ka doon. Kapag hindi ka nakikibahagi, stroke yun. Paralisado, hindi gumagalaw. No? So, ang lalaki natin, lahat tayo, nakikibahagi. So, ito yung vision natin. Kailangan, sabi doon, we establish indigenous community family churches in and out of Mega Manila. Paano natin gagawin yan? Through worship, group discipleship, evangelistic home Bible study, and body life. Amen po ba tayo doon? Amen. Sige, next slide. Yan. Second point. Wear and tear. Yan. Sabihin nyo nga po, wear and tear. Yan. Pag sinabi natin wear and tear, very common po sa mga sasakyan. Yan. Every year, kunyari, may bago ka sasakyan, mag-i-insurance ka, magre-renew ka. Pag nabangga yan, isasagutin ng insurance, usually. Pero yung pumupas yung kulay ng sasakyan, tapos masira yung gulong, maputpod,
hindi kasama sa insurance yun. Kasi wear and tear yun. Ibig sabihin, dahil din yung kasama sa pagluma at nasisira, hindi yan kasama doon sa insurance. So, yun yung wear and tear. Sa ibang salin, ibig sabihin nun, consummation. Sabihin nyo nga po, consummation. Doon nagaling yung word na consummation. Kaya yung mga matatanda sasabihin, naku-consume ako sa'yo. Kasi nanggaling yun sa salita consummation. Nako-consume, na-drain. Inuubos mo ang lakas ko. Ganyan. Inuubos mo yung brain cells ko. Ganyan. Lahat ng galit ko, binubos ko na sa'yo. Ganyan. Consummation, ang tawag doon. So, sa wear and tear, alam niyo po, bakit ko dinidiscuss? Sabi dito, saan natin ini-invest at ini-spend ang most of our time? Yan. Where do we invest and spend most of our time? Alam niyo ba, mayroon kaming worker kasama ko sa hospital ng Muntinlupa. Share ko lang sa inyo. Nangyayari din ito, hindi lang sa lahat ng companies. Pero gusto kong bigyan kayo ng idea kung paano nga ba natin ini-spend at binubuhos yung buhay at yung oras natin. May isang employee doon, 10 years na siya sa hospital ng Muntinlupa. Eventually, sa pagtanda niya, nagkaroon siya ng liver cirrhosis. So, mahirap na i-prove yun galing sa work. Pero maraming factors din yun. Pwedeng kasama siya, pero minor. Pero most of his time, naubos yung oras na sa pagtatrabaho. Okay? Pagkalipas ng 10 taon, lumabas na yung sakit niya, nagkaroon siya ng liver cirrhosis, tapos dialysis. Eventually, hindi na siya nakakapasok. Tapos dahil hindi na siya nakakapasok, nagiging liability na siya ng company. Ibig sabihin, hindi na siya nakaka-ay. So one time, pinag-isapan siya sa isang meeting. Sabi ko, paano yung mga empleyado natin na hindi na nakakapasok at may sakit? Isa sa problema, kaya gusto tanggalin ng contractualization kasi nga, pag ayaw ka ng revenue, hindi ka na revenue. So, dahil wala pa sa atin yun, may work out pa yung plantilla, ganun yung flow ng work process. Ang tawag doon, tenure. Kaya may tinatawag na security of tenure. Ngayon, sabi ganun, i-revenue pa ba natin to? Eh, hindi na siya nakakapasok. Wala na rin siyang sick leave. So, paano gagawin natin? Imagine niyo 10 years nag-work, nung hindi ka na napapakinabangan, ang option sa'yo, hindi lang to sa isang kumpanya, ginawa ko na example. Maraming kumpanya, kapag hindi ka na napapakinabangan, gusto yung credits mo, tanggalin na natin yan. Kasi sa Department of Labor, meron tong part na kapag ikaw ay may sakit na at hindi ka na able to work, tatanggalin ka na sa trabaho. Kasi nga, hindi mo na nagagampanan ng ayos ng trabaho. Imagine, 10 years of his life, in-spend niya doon, tapos nung hindi na siya napapakinabangan, ganun na ang trato sa kanya. Kumusta kayo tratuhin sa work nyo ngayon? Kapag kaya bumigay ang katawan ninyo, itatrato pa rin kayo para ito lang ganyan. Okay? Where do you invest most of your time? Di ba sa barkada o kaya sa hobby? Yan. Yung hobby na halibangan. Di ba sabi gano'n, uy, yung saya ng kasama, mga barkada, ganyan. Pero pag wala ka na, hindi ka na happy kasama, ay tanggal na yan sa barkada. Yung hobby mo, kapag hindi mo na dinagagawa, nawawala na din yan sa'yo eventually. Ano pa? It will all consume us. Unti-unti, kino-consume ka. Pero ang tanong, where do you invest most of your time? May isang illustration dati si Pastor Dick, sabi niya gano'n. Bakit gano'n? Ang pamilya, yung pamilya o kaya yung magulang, wala ka namang pinatagong pera, pero pinapakain ka araw-araw. Tingnan niyo yung idea. Sa trabaho, kapag hindi ka nag-work, no work, no pay. Di ba? No work, no pay. Pero kapag sa pamilya, wala kang binigay. Pero bakit?
kailangan kang pakainin. Kailangan ka na, bakit kailangan mag-stay sa family? Bakit nung time na may sakit ka na, at ayaw na ng work sa'yo, tinatanggal ka na, ang nag-i-stay sa'yo, yung family mo. Nagigets natin yung idea ng flow. Na ito yung pinagbuhusan mo ng oras, pero nung time na hindi ka na kapaki-pakinabang, ang sasalupatin sa'yo ay yung pamilya mo. Same thing with the church. Kapag down ka na sa buhay, doon ka lang nalapit sa simbahan. Pero kapag okay ka at masaya, feeling blessed, i-hashtag ba na, feeling blessed. Tapos post, mga ganun. Pero nawawala dun sa eksena, dun sa mga time na ikaw nandun sa apps. Pero kapag andyan ka na sa lamas, dun na umabal pa. Ayan, dun ka na bumabalik. Ang hirap, di ba? So, iwasan natin at mag-isip-isip tayo. Ito bang pinagbubuhusan ko ng oras at ng panahon? Kapag ba dumating yung time na ako ay hindi nakapakipakinabang, ito ba ano tawag doon? Ano yung take care sa Tagalog? Kakalingain ba kaya ako nito? No? So, kaya mag-isip po tayo. Saan natin inuubos ang panahon natin? Ang oras natin? Nung may isang factory worker, grabe, binuhos na talaga lahat ng oras na. Ano siya, yung taga-operate ng machine. So one time, bigla siyang inantok, naisuot niya yung kamay niya dun sa machine. At eventually, naputol yung kanyang kamay. Sabi nung company, kung ano yan, hindi mo na magagawa ng work ko. So, bibigyan ka na namin. Kita lang. So, dapat balanse. Na yung wear and tear natin is win-work natin. Kaya nga sinasabi sa Biblia, yung pag-i-store up natin ng treasures in heaven, dapat ganun yung mindset natin. Kasi baka mamaya, masyado na lang tayong nag-spend ng time at nag-impok dito sa lupa, pero yung pag-i-impok natin sa langit, hindi na natin nagawa. Amen po ba tayo doon? Amen. Last point. Next slide pa ba ako? Ayan, where do you invest your talent? Your treasures. Kasi time, time, talent, and treasures. 3 T's yun eh. No? Next slide. Ayan. Yung last point po natin is patungkol sa life ni David. Yung verse na mga diniscuss natin kanina is awit ni David sa Panginoon. Bigyan ko po kayo ng timeline ni David, ano? Okay. Nung time ni King Saul, nung time na hindi niya nagawa yung part niya as a king, nag-fail siya. Nagkaroon doon na sabi ng Panginoon sa kanya, ita-transfer ang monarchy, ang pagiging hari mo, at in-instruct si Samuel secretly na pumunta kay Jesse. Ito yung tatay ni David. Sabi, i-anoint mo, ibig sabihin ng i-anoint, basbasan mo na yung pinaka-bunsong anak, hindi pa na nila kilala na si David yun, na magiging future na king. No? So, basbasan, i-anoint. Next, sabi doon, David is known as a sweet singer of Israel. Si David noon, tingnan natin kung saan siya nagsimula. From the first na mga binasa natin kanina, ito si David. Nagsimula kay King Saul, tapos siya ay inanoint, sumunod. Si David, siya ay sweet singer. Magaling kumanta. Napaka-aya-aya ng boses. Tapos magaling siya mag-harp. So hindi pa gusto nun yung gitara, nag-harp pa siya nun. So habang kumakanta sa Panginoon, tumutugtog pa yan ng harpa. Mas magaling siyang psalmist, no? Pero si David, siya ay tinatawag din na lonely shepherd boy. Kasi most of his time, naubos doon sa pagpapastol o pagtutupa. Nung time na bata siya. So lagi niyang mga kasama yung mga tupa. Imagine niyo, hindi niyo naman siguro nakausap yung mga tupa ko. Tupa, kumusta ko na, mag-ingat kayo. Pero ang lupit kasi may training si Lord
Lord dun sa pagpapastol niya na yun. Ano yung mga sumunod? Nung time na yun, ito yung mga nangyari sa time ni David nung time siya na nagpapastol siya. He builds his relationship with God. Dahil mag-isa siya lagi, dun yung time na nag-dwell siya ng sobra sa presence ni Lord. Binild niya yung relationship niya kay Lord. Kaya kapag tayo, dinadala ni Lord sa solitary at pinag-iisa, yung tipong ginigising ka ng madaling araw, nang hindi mo alam, ba't ka nagising, tapos di ka na makatulog. Ito yung mga time na gustong makipag-usap sa atin ng Panginoon. Yung mga time na nilalayo ka ni Lord at nilalagay ka sa isang solitary. Ito yung mga time na gusto ni Lord na mag-build ng relationship sa atin. So si David nung time na yun, hindi niya sinayang yung time. Kasi nag-build siya ng relationship. Ano ba? Kapag merong mga kakain, may leon o may mga lobo, may mga wolf na kakain doon sa tupa. Ito yung time na hinaharap niya yung sarili niya. So imagine niyo sa pagiging pastor, build up na ni Lord yung pagiging warrior niya. No? Kaya yung may mga nagtatanong, paano nagawa ni David na biglang napabagsak niya yung isang higante na si Goliath? Na tinirador lang niya, tapos bumagsak pa tayo. Kasi nga, may training. No? Dahil kapag nandiyan na yung mga lobo, tatakbo na yung mga lobo. Imagine the training. Yung humble beginnings na akala natin, wala lang. Pero meron palang binibuild up si Lord. No? Ano pa? Sabi dito, David eases Saul's depression. Nung pinatawag na siya, kasi nga, di ba, natalo na si Goliath, tapos pinatawag na siya sa templo. Ang galing nung maliit na yun. Kaliit-liit, napabagsak yung higante. Di ba? Eh, saan ba nagsimula yan? Nagpapasto lang yan eh. Di ba? Eventually, si David ginawa ng leader ng army. So, nililead niya yung military campaign na isa sa pinagsimulan ng pagkainggit ni Saul. At sabi niya, mukhang ito yung papalit sa aking hari. Kasi wala naman siyang idea na yun yung inanoy ko. Isang point. Tapos, eventually, sabi ni Saul, nagpaplano na siya. Gusto niyang patayin si David. Kaya ang ginawa ni David, nagtago. So, sa pagtatago niya, habang lumalaban sila sa Saul, namatay naman si Saul sa gera. Tapos, dumating si David sa ang kinoronahan na hari ng Judah, yung tribe ng Judah, eventually, ng buong Israel. So, galing ano? Wala sa pastol, pwede pa lang maging hari. No? Sabi, he built a palace nagpatayo siya ng palasyo at dinala niya yung Ark of Covenant papunta sa Jerusalem. Sabi doon, David plans for Jerusalem Temple. So sabi niya, sige, after ng palasyo, ipapatayo naman natin ang templo ng Panginoon. Sabi ng Panginoon sa kanya, teka, hindi ko na trabaho yun. Bibigay ko na yun kay Solomon. Sa anak naman niya. So eventually, sabi ng Panginoon sa kanya, God promised David an eternal dynasty, for even the Messiah will be his descendant. So nangako ang Panginoon na, David, simula sa salinlahi mo, magsisimula yung eternal dynasty at sa lahi mo lalabas yung Mesias. Diba? Ano yun, ano? Parang crowning glory na binigay kay David. Ganun yung reward na binigay. Sa lahi mo lalabas yung Mesias, si Jesus. Sa lahi ni Jesus. At yun. So ito yung God's promotion to David. Alam niyo kung ano yung foundation? Tarrying. Yung pagtatari, pag-wait, yung pag-dwell in the house, yung pag-dwell sa presence ni Lord. No? Sa kabila nun, meron din siyang, meron siyang parang, tawag na yung twist, parang movie. Pero ang gusto natin na i-absorb at gusto natin na gawing example is yung life niya na kunento natin. Ito yung naging failure naman niya. Dahil nakalimot na siya at nandun na siya sa point. Dumating sa punto na ang taas-taas na niya, taas-ari na siya. Pero nagkaroon ng disturbing episode. At nung nakita niya yung asawa ng isang general na nandun siya sa tuktok ng palasyo,
sa rooftop ng bahay ng Telan, naliligo si Batsuga. Doon na siya nag-start magnasa. Nawala na yung mindsetting ni Lord sa kanya. Na ano kaya ang gagawin ni Lord? Or gusto ba ni Lord itong gagawin ko? Kasi na-tempt siya. Tapos, sabi nila, ang temptation, yung unang tingin, hindi pa yung kasalanan. Pero yung second group, yun kasalanan na yun. Sabi nila, okay, yung first na tingin, hindi pala kasalanan, temptation na. Yung binabad mo yung mata mo, kasalanan din yun. So, dalawa yun. First look, saka yung binabad mo yung sarili mo sa isang sitwasyon. Ang temptation, yung tinukso ka, pero kapag nagpatukso ka, doon pumapasok ng kasalanan. Okay? So, imagine, pinatay niya yung asawa ni Bathsheba para makuha lang. So, huwag na tayong pumunta doon sa part niya. Kasi nangyari doon, parang fasting yan. Nakalimutan mo na nagpa-fasting ka pala. Kung may dumaan na nagtitinda ng merienda na pabili ka tapos napakain ka, ay, fasting pala ako. Kasi nabalik ko focus. Ganun. So, in conclusion, may next slide ko ba ako? Next slide. Ayan, conclusion na. Ang conclusion ko natin sa umagang ito, if you are an attendee, baka tinatawag tayo ni Lord na mag-commit for a higher purpose. Baka hinog na yung mga preparation ni Lord sa atin. Baka kailangan na natin. Nagka-cry out si Ate Ophie. Sabi na Ate Ophie, ang dami natin gawain sa mga bata. Baka naman may gusto sa inyo na magturo sa children's ministry. Panahon na. Huwag tayong mag-matrix lagi ng videos. Uy, sila yun. Hindi, tayo yun. Baka kailangan na natin mag-commit. No? Kaya lang, ang iba sa atin, baka mamaya, wala pa tayong tarrying. So, ang encouragement natin sa umaga na ito, isip natin kung ano yung gusto ni Lord sa buhay natin for this 2019. Sabi doon, if you are a leader, baka may gusto sa'yo si Lord na ibigay ng fresh vision. Okay, so kung ikaw ay hindi ka leader, baka tinatawag ka ni Lord para mag-commit. Kapag ikaw naman ay leader na, baka naman ikaw ay tinatawag na ni Lord para bigyan ng bagong plano at vision. No? Pero paano natin magagawa yun? Sabi, ano nga ba ang plano natin para sa taon na ito? Meron na ba? Tapos, or dapat nating sabihin, nasik na ba natin ang plano ni Lord para sa taon na ito? Nasik na ba natin? Kung hindi pa, then let's start. Magkaroon tayo ng time para mag-tari. Next slide. Paano tayo mag-tari? How to tari? Keep quiet. Wait. And listen for His voice. So, ano yung process natin? Keep quiet. Wait. And listen for His voice. That's tarrying. Ito yung pinagsimulan ng proseso. Yung dating pastol na naging hari. At marahil, meron din si Lord na gusto gawin sa atin. Pero kailangan natin na malaman kung ano yung gusto niya mangyari sa buhay natin. So kung gusto natin ma-secure, then let's keep quiet, wait, and listen to His voice. Amen po ba tayo doon? Amen. So magtatari na tayo. Huwag yung tari na baka mamaya nasa sakungan kayo, iba yun. Baka mamaya may hiwa na kayo dito. Ano yan, natari ako eh. Hindi ganun na. Pag sinabi natin tari, sabihin natin to wait for the Lord. Amen po ba tayo? Amen. Magtatari tayo. So tayo na rin madalaman. Panginoon, salamat po sa umaga na ito. Salamat sa mensahe mo. Salamat dahil Lord, we want and we seek for your fresh visions, Panginoon, for us. Para sa church, para sa gawain mo, Panginoon, para sa business mo, Panginoon, dito, sa kingdom business, Panginoon. We pray, O God, na bawat isa sa amin ay makibahagi. And we pray, Panginoon, kung wala kayong plan for this year, Panginoon, that we will consult you, that we will seek your help. Tunay ka, Panginoon, sabi ng isang kataga, if we fail to plan,
we plan to fail. Lord, sana hindi kami umabot sa part na gano'n. Nag-fail kami sa pagplano, kaya nag-fail yung mga bagay, Panginoon. At Lord, ang dalangin namin, Panginoon, bigyan mo kami ng mission na ito, yung direction, kung saan kami pupunta. Lord, yung dinraft namin, i-review namin, Panginoon, at Lord, isip namin kung saan yung direction dadalhin mo sa amin. Kapag Lord, na confirm namin ang mga bagay na ito, Lord, hindi matapos ang plano. Kundi we will work out these plans, Panginoon, for your glory. At Lord, bilang isang church, we will work together, Panginoon. We will work hand in hand. And Lord, salamat sa mensahe mo, Panginoon. Tinataas na po namin sa pangalan ni Jesus. Amen.